Wala maipit. Ayan. Wala maipit. So karon guys, Panginoon ng Diyos. Robust. Sana all. Ang target niya. Si Inday Baban Prato. So ngayon, mayroon kaming tang Diyos dito. Itong robot, ihahalo namin to. Tignan natin kung ano ang magiging resulta ng prank na to. Marami to. I-transfer natin dito. Kapag sa kanta na, meron akong tequila. Gusto ko tequila. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Pinuhin natin to ngayon. Lagay natin sa isa kabaso. Nawala na, nalanay na dapat, ilalong eh. Ready na. Play. 1, 2, 3, play. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Kahit di mo ako pinito. Meron ako ng Hoy! Wrong na! Wrong yan! Wrong! Kahit ayan, uhaw siya. Sayaw, bakit ikaw ibibitaw? Basyo. Aman ako nahulog na sa'yo. Ang bigat. 2 hours later. Ibig sabihin nun, ano? Kedua ka nung namamalimbang ibaba, no? Kaya nasakil ang aking magic. Oh. Yehey! Sige, puga. Hala, gibidyoan, di ko ako niya. Sige ka ba? Sige. Kalawang CR na ni Baban. Karagan, sige. Kapag Uubosot. Ako nag-CR ka? Sunig ka. Oo. Si Kalibang, ha? Katatlo na sa CR yan. Hey! Anong ginagawa mo? Gawa ko sa CR. Ano, boost na CR mo? Hindi mo na. Maipit ko yawa. Ibalik ka pa siya! Ay! Masa na mo? Ay, gigalimutan kasi mga po na maipit. Maipit. Nako. Oh, wala maipit. Ayan. Ala, di na. Nakatawa na po yung tigil-tigil mo pa siyang pita. Ibalik-balik ko ng CR. Okay ra. Okay. Sana all. Sige ka. Good na side effect ng Diyos nakabalo mo karang sa karang differential kidney pa-UTI daw. Oh, pa-UTI po. UTI. Ihiun ka anak kanunay ban? Sabi na po. Ah.
Pautog! Tapos na. Tapos na daw. Tapos na. Papi yung may men's letter to na pag CR.